Okay, Tropa Pips, nandito naman tayo ngayon. Magdo-double date tayong kasama namin ngayon si Yong at si May, ang kanyang girlfriend. Yan. So, magdi-date kami ngayon dito sa Magsaysay sa The Coffee Table. Ayan. Tara na! Okay, dumating na yung mga order namin. So mamaya, paisay-say na namin ito. Ito na yung vanilla shake. Yan. Mango float shake, bacon sandwich, and then chicken sesame pasta. Delicious. Ito naman ang order ko. Hot chocolate. Ito naman yung order ko. Irish coffee, lasagna, and cupidilla. Okay, Tropa Babes, kasama natin ngayon si Omar. So, itatanong natin kung anong oras nag-open at nagsarado. Ang coffee table po, nag-open po siya 11 a.m. Ang closing po, 11 p.m. As ang last order, 11 p.m. As ang stay-in lang po ng guest, 11:30. Everyday ba yan, sir? Every day. Pwede sila gumawa yung coffee. Hand brew namin like AeroPress, pour-over, Chemex, siphon, and French press. Pinapademo namin sa table po ng guest. So, ito yung mga yan, no? Chemex, AeroPress, B60, tapos siphon. Okay, Tropa Babes, tapos na kami kumain. By the way, nilibre ko pala sila ng drinks. Sagot ko yun dahil subscriber ko silang dalawa. Yes. So, it's time to comment the food. Kumusta yung food? Okay. Mismo nagtatak sa akin yung chicken sesame pasta. Kasi yung flavor ng sauce, napaka-light at appetizing. Yung ibang foods na second food na nagustuhan ko ay yung bacon sandwich. Kasi favorite ko yung sandwich, lalo na yung bacon. Yung drinks na in-order ko, hot chocolate. Favorite ko din yung chocolate. Actually, naubos ko na din. Si Yong naman, magko-comment. Sa coffee table mo, Oragon, accessible siya, lalo na sa mga nagko-commute along Magsaysay Road lang siya. Tapos kung may auto ka, may parkingan sa luwas. Diba? Tapos pagka laog-laog mo, maaliwalas ang area. Pwede ka sa laog, pwede ka sa luwas. Sa presyo, sulit na sulit. Mapapa-outro ka talaga sa siram kang pagkakan. Nahiling mo pa lang talaga siya, appetizing na, saka mapapatakol ka talagang kakan. Okay, Tropa Babes, ayan na mga comment. Magpapasalamat tayo kay Doc Steve Bonella. Doc Steve, maraming salamat sa lahat ng tulong mong binigay sa amin at sa akin. God bless you more. Shout out pa lang kay Jersing, sa best friend ko nung high school. Tapos kay Libby Nilaska. Tapos kay Pauline Aseco. Oy, Pauline, magpakita ka na. Mag-airsoft na tayo. Tapos ngayon naman, mag-shoutout lang si Yong. Please like and share my page, Dato Travel and Tours. Thank you. Shoutout kay Tipe ang Ninang. Ang pinakamabait kong ninang sa lahat. Okay, Tropa Babes, magko-closing remarks na tayo. Magko-closing remarks yung tatlo. Please like, share, And subscribe. see you in the next vlog.